Dapat lamin pagkakuha. 1, 2. Sige, 1, 2, 3. Okay ra kads. Hala. So for today's video everyone is di ami sa park sa Tabunok. Kaya nag-ingon sa ako ang alam ko ng view ang park sa Tabunok. So as you can see na ka siya lights dai. So ano pang hinihintay natin? Arat na! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. So hi to everyone, good evening. Cheers! Lalagay mo! May mga saag na unggoy dili dahil. Abi ko man dinig park, Manila Zoo siguro na yung mga unggoy dahil. Cheers! Sa mga silingan na mo dahil sa una. So, perfect. Boy, mga gabi boy. Cheers! Pahawad silang lubi. Gikaputan og kuan bagon char. Lami ang lights diri day. Medyo nahalata akong pulbos, at least di sayang. So ayan everyone, so dami sa park sa Tabunok. So karon na po ko nakabalik for today's video. So pag gani na mo sa una, first time na akong arizay, mo palay pagbuhat ni Inis, wala pa siya yung mga lights. So karon bongga na siya day. Oh my god, I'm crying. Pag pictures na mo, oy everyone. Hi Judy Jane. Asa mo kabagat ni Lucky ron? O sige, katalikod. Kasunod mo na. Pictures na to, uy. Look, ang gwapa ba na ako, uy. So, grabe ka, kanindot na dyan ay sa park. Grabe dyan siya kanindot kay. Daghan na dyan kayo siyang lights. Oh my God, na-amaze ko, day. So, rest na nila, mapa-crystal ball. Pa-crystal ball. Oh, papahula ka. Charmo. So, nabali mo din ako pag gunit. Naglibog na ako kasi ako matanaw sa camera. So, nice na kayo ang park. Basta na kayo uyab. Char! Kaya kami kay wamin ko yung uyab. 2022 na lang. Wag hapon ko nabuthi. Buthan kag pikulo niya. Ayan. Nagwapa ka kung kauban, no? O, 300. 300. Hi! Landon and singani mo sa Jake. Bridges, ablat, ano yan? Landon Bridges. Falling down. Cherries. So, naday sa Remark. So, shout out sa Remark Oranges. Nasa dito sa medyo ngiyog-ngiyog. So, nagkasugat may ganina. So, shout out na ako siya rin. Kaya medyo busy siya. Uy, okay na tayo. Dali na ba? Ara yung Picture na, bata. uy. So, maglaag sa... So, mo siyang payag everyone. So, grabe. Lagi.
Feel ako nakautot ka din. So actually guys, nailahi nga baho. Yun ang among nahingos. Pero mag-videos ako. Wow, ako! Wait! Igmuduol siya na kumaw dyan ang baho. Yun. Hey, palayo to eh. So mo to nga adjust ko. Pero gwapa kayo sa Chili. Nay. Sana all, sa supporter. Pawon ko na ni. Muli na ta, Day. Pawon ko na ni. So grabe kay napuno gid siya sa lights. Hoy, ug mamalik ta magdatag og galingong series dai. Mamalik ta ug magdatag og galingong series. Magpuyos ko. Nakakaya na magkasi sa mga Christmas tree. O man sila yung Christmas tree no? Kaso may ginga rin ito picture. So hi sir. Biya to na interviewon ta ni B. Medyo rin man, oh. Hi sir. Front. Hi. So say name ni mo sir. Ila ta dinhi sa ato mga Remark. Oh man. Tanawan ni. Ako tarabong ko sir. Charis. Jan Angel dai ko sir. Actually ang Loon! Yung angel, demonyog na. Silas. Loy ikat lang to na ko dito nga part no kay medyo na dimo. Actually, kanday ako nga andi ay Marisa sa gabi. Raul sa umaga sir. Raul bitaw ko boy. So ayan, so thank you so much no kay ngapil ka sa mga video sir. Tagasa di ka sir. Taga din nila ka. Oh, di congratulations. So, permit ka na, Dere. Siyempre taga diri ragot. Oh, ano na siya trabaho, Zay. Congrats, sir. Wala na iskig diri tungod ka sa series dahil. Sige, Sige na. Ay, hinchaka mo. Yan na. So, ngiod kayo siya, everyone. Si Judy Jane Jude, ang ako ang gipaghinalaan, day. Imo mo nagdidadiri. Ingat to sana, basi naglain ng lawas, ano, day. At to sa may manaw, ibutang palihog na. So ayan everyone for today's video. So na ako'y nakita ng vlogger side, a famous vlogger one din sa Tabunok ba yun? So, at least man lang unexpected yung magka-collab ni Sir. Ayan. So, ayan. Sige na, okay naman. So unexpected na nga ang pag-collab karon. So shoutout imuhang fan sir, imuhang channel. Sige na, go. Sige na. Ay, nago ka. Okay naman, good. Sige na, shoutout imong channel. Hey, subscribe ya, punta ka. Sige na. Sige na lagi. Okay naman, ikat naman ang mga sayop, sir. Padol, dire, kadi ka na ako makita. Ayan. Ano sa'yo name ni mo, sir? Ang name sa kong channel kay Nakalimot yung channel. Nakalimot yung channel. So, update for today's video. Ayan, guys, gawa may pinabonggang-bongga. Actually, taligsik na siya. So, moto nga, nanilong ang mga tao nga diri ganina. Actually nakik mga gwapo na mga kiki manggani butang ta. Pero kami kay wala mi kasudlan kay kanang puno na sila zay. So ang ilang payag diri is na sila duha ka dagko nga payag na sila maybe 3 ka buok nga kanang gagmay siya nga payag nga for ano lang for 4 person. Dinapit tag 12 person depende sa magbarog buntanan kanon, di ba? Pwede naman marami kayo sa loob. Charis, sa muna today ang video. So magkatatag mag-end sa karon day. Kaya manguli na mi bayot. Di ba pa panihapon. So bye everyone!